magpapalit tayo ng bearing, CVT bearing. Alisin muna natin itong side cover nitong Honda Click. Alisin natin itong mga bolt. Tandaan lang pag-alis para hindi masira tong gasket. Tandaan lang pag-alis itong bolt. Tandaan lang pag-alis nitong side cover kasi baka masira tong gasket. Ayan, ito ang alisin natin ngayon. Itong bearing na to. Medyo mahalog na kasi to. Gamitin natin siya ng special tools para mas madali siyang matanggal. Hatakin lang natin to para madali siyang matanggal. Ayan na, natanggal na siya. Ito yung papalit natin, Kuyo 6002. Mura lang to, 125 lang to. Sakto siya. Nalagay ko na siya. Kailangan lapat na lapat para mas madali siyang bumalik. Gamitin ko lang itong dating bearing. Gamit tayo ng circuit pliers. Yung circlip, babalik natin yung circlip. Kung napakita kanina yung circlip na tinanggal ko.
Ayan na siya, nakakabit na siya. Pabalik na natin itong cover, side cover. Ayan na, nabalik ko na yung bearing. Nabalik na natin itong cover. Ayan natin itong mga bolts. Yayamanin bolts, nag-iisa lang. Ito yung pinalitan kong bearing. Baka nyo na lang ang next upload ko. Salamat.